Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Chris. Ako si Engineer VJ, tambalanista since 2007. Tandang-tanda ko pa kung paano ako pinagalitan ng boss ko kakatawa sa inyo nung una ko kayong mapakinggan. Kasalanan ko bang maging masaya? Palagay ko, malungkot lang ang buhay niya. Minsan ko na din kayong dinalaw noong 2017. Pinag-interesan niyo pa yung mga relo ko. Grabe ka ha? Wala Fake kami natatandaan ganun. Correct. Hindi kami ganun ha. Grabe ka ha? Pinag-interesan niyo pa nga yung relo ko. Sumulat ako para magbigay inspirasyon sa mga taong hanggang ngayon patuloy na inaabot ang mga pangarap. Para ito sa mga hirap na hirap sa buhay na umaasang isang araw makakalasap ng inaasam na kaginhawaan. Hindi ko naman planong mag-diet pero napadyeta ako nung college. Paano naman? 30 pesos lang ang baon ko kahit 8:30 a.m. to 9 p.m. ang klase. Kinokompress ko kasi ang subjects ko to 4 days a week para menos sa pamasahe. Sa Tanay pa kami nakatira kaya kailangan kong umalis ng 4:30 a.m. Sa tagal ng biyahe, 11 p.m. na ako nakakauwi. Hindi ako matalino pero laman ako ng library. Bukod kasi sa libre ang access sa libro, naka-aircon pa ako. Nagtrabaho din ako bilang student assistant. Natuwa ako when I had friends na nakaluluwag-luwag. Nakikitulog kasi ako sa kondo nila at nakikigamit ng computer. Yung pamasahe ko dapat, naiipon ko. Yun nga lang, minsan hanggang side C na ang brief ko. Anyway, kakadiskarte, nakagraduate naman ako. Naipasa ko din yung board exam. Finally, nagkatrabaho ako at sa Makati pa. Naka-necktie at todo porma pero ang sahod, mahihiya ka sa tuition fee na binayad ng magulang mo. Hindi ko talaga alam kung paano ko pagkakasyahin ang 11,000 na sweldo. Sabi kasi ng tatay ko, "Anak, ikaw muna ang bahala sa atin ha." Ramdam ko yung pain kasi my dad was forced to retire. I went to Singapore in 2011. Tiniis ko yung hirap at lungkot kapalit ng mas malaking kita. Yung project manager ko, 1 p.m. kung pumasok, hindi daw kasi siya morning person. Ang ending, inaabot ako ng madaling araw sa trabaho. Sa kabila ng sakripisyo ko, tinanggal ako sa trabaho in 2021. After 10 years of service. Nakonsensya yung dati kong boss kaya hinanapan ako ng bagong employer. More than 2 years na ako sa kumpanyang nilipatan ko nang walang kaabi-abiso. Dumating ng yung dati kong project manager. Akalain niyo yun? Magkasama na naman kami sa trabaho. Bumalik ang kalbaryo ko. Nagdesisyon akong umuwi na ng Pilipinas pero hindi natuloy dahil lumabas naman ang permanent residency ko sa Australia. Pupunta na ako doon sa June para sa mas magandang future. Madami pa din kasi akong responsibilidad sa pamilya. Kailangang operahan ng tatay ko sa gallbladder at may maintenance medicine na siya.
Yung nanay ko naman, tatanggalan ng katarata. Sabi ng iba, kailangan daw mag-ipon. Paano po? Paki-explain with dance steps. Pero sa totoo lang, kahit nahihirapan, fulfilling. Sanay na ang singit ko sa sakripisyo. Nagkaroon tuloy kami ng idea. Oo nga. Na picture namin ang itsura niyan. Naramdaman namin yung singit mong pagod na. Yung singit mong umitim na sa pagod. At saka basta usapang magulang, magugulat ka na lang sa diskarte ng Panginoon. Minsan matagal lang, pero you have to trust His timing. Thank you, Tambalan, for being my source of happiness. Lalo na sa mga panahong umiiyak ako, nalulungkot, o nasasaktan. Salamat sa laging pagpapaalala sa akin to live my life, to be happy, to be good, and to be human. Mahal ko kayo. Ang inyong tambalanistang nananatiling palaban sa mga hamon ng buhay, Engineer VJ. Alam mo, partner, sabi ni Engineer VJ, hindi ako matalino pero laman ako ng library. Pero alam mo, masasabi ko matalino ka eh. Alam mo kung bakit, partner? Siyempre, niyabang niya na engineer siya. Oo Tapos naman. 2017, pinag-interesa natin yung relo niya nung dumalaw siya sa atin. Pero, ang ginawa niyang diskarte, partner, para hindi tayo humingi ng alay. Kahit papunta siya ng Australia sa June. Anong ginawa niya? Prinesent niya mga problema ng mga magulang niya. Siyempre, kami ba naman? Hihirit pa ba kami ng alay? May problema sa gallbladder yung tatay mo? At yung nanay mo, operahan ng katarata? Diba? Pero just so you know, I used to work in a foundation na madami po ang libre po ang operation ng pagtanggal ng katarata. Kapag kasi sa private mo yung ginawa, mga 70,000 talaga pataas, ganon. Pero madami po yun. Tapos nakikita ko kung paano siya kadaling ginagawa ng mga doctors sa mga medical mission. Wala lang. Kahit na wala kang balak, bigyan kami ng alay, binibigyan kita ng advice. Kung paano ka makakatipid, friend. Oo. Nagkaroon tuloy ako ng picture sa isip ko kung gaano kaganda yung relo niya para mapansin natin Kaya noon. nga eh. Baka naman luma na yan ngayon kasi True. ilang Wala years ago na yon. Wala na yan. Wala nang value yung pagbinenta. Pero kapag sinuot namin, magkaka-value kasi bagong owner. Yan. So hindi na kami hihirit ng mga eksena mo sa Australia. Correct Yun na lang ka. dati naming pinansin na relo. Yung pinaglumaan mo, okay na Doon sa na amin lang. yan. Segunda mano, tinatanggap namin yan. Kasi baka mamaya sabihin mo naman, grabe may sakit na nga yung tatay ko, di ba? Hinihingan niyo pa ako. Di na nga yung luma na lang. Charot, di ba? Yung hanggang ngayon, nambubudol ka pa rin. Correct. Alam mo, Nanguhut-hut pa rin ng tao. Alam mo, engineer, dito sa ang kwento kasi ng Mahiwagang Burnay, ang title niya is In His Time. Mhm. So talagang, actually, hindi mo, masasabi mo na rin naman na happy ending ito. 'Di ba? Kasi there's a new beginning that's waiting for you in Australia, and sabi ko nga partner, kung bibigyan ako ng chance na mag-migrate or kung may pipiliin ako na country kung saan ko gusto mag-migrate, Australia talaga yung gusto Dito sa ko. EDSA yun, di ba? Oo, Australia bago mag-Buendia. Yan. Depende kung galing ka sa north or sa south, gano'n, 'di ba? So kasi Sa Australia. alam mo naman partner, ang Australia kasi pangarap ko kasing masipa ng kangaroo. Yan kasi nasa bucket list ko eh. Kaya kung magmamigrate ako sa Australia na, 'di ba, para matupad na 'yung nasa bucket list na masipa ng kangaroo. So, it's going to be a wonderful, you're going to have a wonderful future there, lalo kung masipag ka, lalo kung basta kung talagang magpupursige ka, which is ganyan ka namang klase ng tao, 'di ba? Correct. Para sa akin, importante yung umaga pa lang or pag morning person ka, yung nag-iisip ka na kagad kung how your day will be productive. And that's you, engineer. So, Actually, nakakatuwa. marami na tayong mga tambalanisa nakausap, di ba? Nung nakikipag-usap tayo sa kanila sa FB Live Yes. from Australia, na talagang ang ganda naman ng sitwasyon every time na Correct. kinukumusta natin sila. Tama. Maganda yung buhay nila doon. Kaya nga, di ba, sinasabi ko, this is a wonderful and a new beginning for you. So, nakakatuwa yung ganun. And hopefully talagang inspirasyon ito para
para sa lahat na nag-struggle pa rin hanggang ngayon. Actually, ito namang si VJ is struggling pa rin. Kaya nga 'di ba sabi niya, ang tambalanistang patuloy na humahamon sa buhay, Engineer VJ. Kasi hindi naman natatapos eh. Hindi natatapos ang mga pagsubok, pero ang importante lumaban. Hindi natin pwede sabing wala akong choice eh. Hindi, choice mo pag hindi ka lumaban, 'di ba? At Totoo. choice mo rin kung lalaban ka. So there's always a choice. Correct. Your story, Engineer VJ, is a story of inspiration. Napakagandang pakinggan ito ng mga taong kagaya na pinagdadaanan mo o ng pinagdaanan mo. Meaning yung struggling sa pag-aaral, saan kukuha ng baon, Yan. kino-compress yung schedule kasi kailangang magtipid, saan kukuha ng tuition and all. Kung si VJ po, mga kaibigan, si Engineer VJ, nagawa ng diskarte ang kanyang pag-aaral at natutupad ang kanyang pangarap pa konti-konti, Correct. kaya nyo rin. Ikaw din. Huwag kang susuko. Yes. Diba, lahat tayo nakarelate. Nag-flashback tayo ngayong oras na ito habang kinikwento yung kwento ni VJ. Diba, nung buhay estudyante tayo. Oo nga, no, sobrang tipid ko. 30 pesos lang din talaga yung baon ko every day. Ako naalala ko talaga, 34 pesos ang baon ko every day. Although may baon naman ako in between. Nagbabaon talaga ako ng kanin sa school. Tapos may mga bulilit burger na binibenta sa gilid ng school. Yun yung panawid ko kasi mura lang yun. 5 pesos. Pasok sa budget. So napagkakasya mo yung 34 pesos a day. So ngayon, nag-flashback lahat na oo nga, no, na-survive ko pala yung moment na yun. And I'm Correct. proud of myself. Parang Tama. ganon. Kayo rin, na nakikinig sa atin ngayon o nanonood, di ba? Ang dami nating mga success stories na ay oo nga, napatunayan ko yung sarili ko na kaya ko pala. Tsaka lagi natin tatandaan na in every season of our lives, nagpapadala lagi yung ang Diyos ng help. He sends help in every season of our lives. So for example, dito naman kay Engineer VJ, partner, 'di ba? Dun sa pagtitipid niya sa 30 pesos. Oo. Anong ginawa ng Diyos? Nag-send ng mga klaseng nakaluluwag-luwag. Oo, 'Di di ba? ba? Tayo partner, may mga ganyan, may mga klase tayong nakaluluwag-luwag, pwede tayong patulugin sa lugar nila. Correct. Di mo, nakatira ka nga sa condo bigla o may pa-computer pa. Tama. Oo. Tsaka mapakain ng libre, 'di ba? Oo. Yung hindi mo nagagastusin yung pera ngayon, 'di ba, na dapat for whatever kasi makakatipid ka. So alam mo yun yung sinasabi ko na in every season of our lives, merong help that is given to us. So let's just trust that God is always there in every season. Sa Correct. bawat season ng buhay natin. Si Engineer VJ, kung may napatunayan ka na in the past, di ba? Ituloy mo lamang 'yan. Tama. And ang laki ng likelihood na yayaman ka in the future. At ito Excited sasabihin kami. namin sa iyo. Sige, sabihin mo na. Bailesan mo na, partner. Engineer, tingnan mo, ginagamit namin lagi yung Tumingin title ka mo sa as tamang engineer. camera. Tumingin ka sa Yan, tamang yan. camera. Ayan, Yan. engineer. Lagi ka nakatingin sa malayo. Sa Facebook lang, pag mag-kausap tayo, banlag ba si Chuper? Sa'yo ba siya nakatingin? Tumingin ka sa tamang Sa'yo ako camera. nakatingin. Dito. Tingin ka sa tamang camera. Dito ka, di ba? Nasaan ba? Ito. Nasaan tayo? Yung naliligaw bigla. Ito, engineer. Tingnan mo. Ito, usapan ng tambalan at Yan. saka ikaw. Tayong tatlo lang kakaalam na ito, ha? Tsaka saksi ang mga tambalanista na nakatutok sa atin. Pag Yan. ikaw yumaman talaga sa Australia, Yan. huwag mo kaming kalilimutan. Pag ikaw naging multimillionaire dyan, Yan. bilang isang magaling na inhenyero, Yan. gaano ba naman dalawin mo kami dito sa estasyon Correct. every time na uwi ka ng Pilipinas? Ay, hindi. At pasalubungan mo kami. Ngayon, pag kami naman ang pupunta ng Australia, Yan! gaano Yan! ba naman yung patuloyin mo kami sa maganda mong bahay? Yan! I-tour mo kami. Oo. Di ba? Sa maraming kangaroos dyan sa lugar nyo. Correct. Patatadyak ka natin. Si Nicole. Yung mukha ni Nicole Yala dahil matagal ng pangarap na matadyak ka Oo, na. di ba? Nananadyak ba ang kangaroo? Oo, grabe sila manipa, Ay, talaga partner. ba? Gusto mo Basta- kabayo muna para sanay ka na Pwede din. para sanay ka na pagpunta ng Oo, Australia. kasi as in, 'di ba, parang iniisip natin tayo mga nasa Pilipinas o nasa ibang lugar, wala tayo sa Oo. Australia. Iniisip natin cute sila pero hindi daw. Ay, talaga? Nakaka-borkot daw yan sila lalo na kung Naninipa. pasugod talaga sila. Ay, sasabihin ko talaga sa kangaroo, ipapractice ko na, hit me baby one more time. O usapan natin yan, Usapan na yan, matino Pag ikaw ang uuwi ng Pilipinas, dadaan ka dito sa Love Radio. Yan. Pag kami ang pupunta ng Australia or maisipan mo lang na imbitahan ang tambalan dyan, dadalhin mo kami sa lugar na maraming kangaroo Yan, dyan. ganun. At magtutour tayo dyan, ha? Trot. Ako mag-hibernate ako doon sa pouch. Ay, wow. Oo. Kasya ka doon, ha? Sige. Bucket list ni Chuper. Mag-hibernate sa pouch ng kangaroo. Bucket list ni Nicole, magpasipa. Di ba? Sa Maganda naman kangaroo. yung usapan, di ba? Oo naman. Napaka-serious, di ba? Talagang ang lalim.
Hindi, kaya namin to sinasabi, VJ, kasi we are claiming. Kiniklaim na namin yung success mo, kiniklaim na namin ang iyong victory. Correct. Diba? So, dun na talaga tayo sa exciting part. Correct. Diba? Papunta ka na dyan sa exciting part, and we're claiming to have a great life for your parents, diba? Sabi mo nga, diba? Ano yung sabi mo? Pag magulang talaga ang pinag-uusapan na nabibigyan ka ng maraming diskarte ng Panginoon, diba? So, Totoo. ganun yun. Katulad nga ng sinabi ko kanina that the God is in every season of our lives. Kaya nga, diba, minsan, may isip mo, bakit kaya dumating itong taong to sa buhay ko? Kasi dito sa particular na season na ito, kailangan ko siya. Meron Totoo. siyang may aambag sa akin. Yan. Kami from 2007, ang dami na naming ambag. Ulitin lang namin, ha? I-remind ka lang Matagal na namin. yun, ha? Oo, remind ka lang namin na pag dumalaw ka dito, huwag ka magsusuot ng relo na pagkakainteresa namin. Tapos hindi mo naman ibibigay. Sarot, diba? Totoo. So good luck to you and God bless on your new journey dyan sa Australia, at naway talagang mabless ka ng bonggang-bongga dyan. Ako na-excite ako para sa mga sa mga vitamins na iinumin mo dyan, sa mga Tim Tams na kakainin mo. Huwag ka masyado nagpaparinig. Ah? Kailangan po kasi ni Nicole Yala ng vitamins. Gusto niya yung mga Oo. vitamins galing sa Australia. Correct, kasi Yung malalaki. nalaman ko po kasi na napakababa po ng vitamin D ko. Hindi totoo, part ang baba, parang kunyari ang normal parang 140 lang ako. Sabi ko, ano ba ito? Kasi hindi talaga ako lumalabas. Takot sa araw. Wala lang, vitamin D ka naman dyan. Oo nga. Vitamin D ka naman dyan, ganun. Oo. Hindi, Basta charot we're happy lang, for you. We're happy for you. And we're excited for you. Nakaka-excite yung bagong journey. At nakakatuwa yung, akong partner talagang antas ng bilib ko dun sa mga taong kayang umalis ng Pilipinas out of their comfort zones to start anew. Diba? Tapos nag-i-English yung mga tao. Doon talaga ako parang nasistress eh. Tapos yung yung accent pa ng mga hello mate, 'di ba? Ng mga Ang hirap intindihin. Australia, minsan may Nakakabingi, no? True, may dumalaw sa akin pag may dumadalaw sa akin. Come again. Ay naku, partner, Ganon. sabi ko sa'yo, natututo ako mag-lip reading kapag may dumadalaw sa akin yung kaibigan ko ni asawa ni Australianong puro. Oh. Talaga natututo talaga magbasa ng bibig para maintindihan ko, para makasabay ako. So nakakabilib. Sa madaling salita, Totoo. nakakabilib yung iyong kakayanan, nakakabilib yung courage mo to do new things para mas maging maayos pa ang buhay ninyo. Perfect! Bonggang-bongga ka dyan. Ito lang sasabihin namin sa'yo, Engineer VJ. Alam mo kung bakit kasi naswerte sa buhay? Yan. Kasi mabait kang anak. Correct? Diba? So yung mga hindi sineswerte sa buhay, medyo reflect po tayo. Mabait kaya tayo sa mga magulang natin, mga Oo. ganon. Hindi? Pero good luck to you, God bless, at kung nakalimutan mo namang sinabi namin, paki-rewind na lang dito. Ha? Yung Naka-FB live naman to. Oo, yan, yung mga bilin namin. Okay, Doc? Salamat sa iyo, at kung ikaw meron ka rin kwento na gustong i-share, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Have a feel good Thursday, Kabisyo!